Sabi ng pag-atapos ang taon. Diyanig ng magnitude 3.6 na lindol ang bahagi ng Surigao del Sur kaninang alas 12:43 ng madaling araw. Ayon sa PHIVOX, ang episentro ng pagyanig ay sa layong 14 km timog silangan ng Lingig. May lalim itong 16 km at tectonic ang pinagmulan. Hindi naman nagdulot ng pinsala sa ari-arian ng lindol at wala ring inaasahang aftershocks. Dahil partial operations pa lamang ang Light Rail Transit 2 o LRT2 simula ngayong Martes, October 8, patuloy na aagapay sa mga apektadong mga pasahero ang mga karagdagang mga sasakyan. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, patuloy ang deployment ng point-to-point buses sa Masinag, Emerald at Santolan stations ng LRT2 papunta sa Legarda at pabalik. Nasa 40 na modernized public utility vehicles o PUVs ang magsasakay ng mga pasahero mula Santolan hanggang Legarda. Available rin ang bus service loop sa Santolan, Katipunan, Anonas at Cubao. Ang operasyon ng PUVs ay mula 5:30 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi araw-araw kung saan may bayad na flat rate na 15 pesos mula Santolan hanggang Cubao at 25 pesos mula Masinag hanggang Legarda. Patuloy din ang libreng sakay sa mga bus ng Metro Manila Development Authority o MMDA at Philippine Coast Guard mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi mula Santolan hanggang Cubao at pabalik araw-araw. Samantala, bibiyahe rin ang mga bus ng Victory Liner mula Santolan hanggang Cubao at pabalik mula alas 4:30 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Nakakaalarma na para sa Metro Manila Development Authority o MMDA ang dami ng mga sasakyan sa EDSA. Sinabi ni EDSA Traffic Head Edison Bong Nebriha na ngayong Burr months ay inaasahan nila ang 15% hanggang 20% na dagdag sa mga sasakyan na babagtas sa EDSA. Ayon kay Nebriha, mahigit 260,000 lamang ang kapasidad ng EDSA pero sa ngayon ay mahigit 400,000 na ang bumabiyahe sa naturang pangunahing lansangan. Hanggang sa holiday season, anya ay maaring umabot sa 480,000 na mga sasakyan ang gagamit sa EDSA na doble na sa carrying capacity nito. Kinatigan ng Sandigan Bayan 6th Division ang demurrer to evidence ni dating MRT3 General Manager Albi Tangcol kaugnay sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ayon sa Anti-Graft Court, bigo ang prosecution na maidiin sa kaso ang dating General Manager ng MRT3 dahil sa kakulangan sa ebidensya. Ang kaso ay kaugnay sa maanumalyang $1.5 million na kontrata sa MRT3 at pangingikil ng $30 million sa Czech company na Inecon Group. Hindi pa naman absuelto sa paglabag sa Government Procurement Reform Act si Bitangcol, bunsod ng pag-award nito sa PH Trams at CB&T joint venture ng maintenance contract ng MRT3 kung saan sa mga opisyal ng PH Trams ay uncle ng kanyang asawa. Susunod, ayon sa DOTR, public transport bumuti sa nakalipas na mga taon. Ang detalye niyan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria.
species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Agila, Balita. Iginiit ng Department of Transportation o DOTR na bumuti pa ang sistema ng pampublikong transportasyon sa bansa sa nakalipas na mga taon. Pahayag ito ng DOTR kasunod ng sinabi ng isang militanteng grupo na nakararanas ngayon ng mass transport crisis ang bansa. Ayon kay bagong alyansang makabayan o Bayan Secretary General Renato Reyes Jr., dahil ito ay magkasunod na aberya sa Metro Rail Transit 3 o MRT3 Light Rail Transit 1 o LRT1 at ang partial operation ng Light Rail Transit 2 o LRT2. Pero sinabi ni DOTR Assistant Secretary Goddess Libiran na walang may kagustuhan ng pagkasunog ng power rectifier ng LRT2. Patuloy na walang krisis ay ginagawang improvements at rehabilitasyon sa mga railways. Nais ng Department of Energy o DOE na mag-alok ng mga libreng charging station para sa electronic vehicles. Sa pagdinig sa Senado, sinabi ni DOE Director Patrick Aquino na layo nitong hikayatin ang mga motorista na gumamit na ng e-vehicles. Tinatalakay sa pagdinig ang ilang panukalang batas na target magbigay ng benepisyo sa mga gagamit ng e-vehicles. Kabilang dito ang mga sumusunod na panukalang batas: Electric Vehicles and Charging Stations Act, the Green Vehicles Incentives Act, Plug-in Hybrid Electric Vehicles Incentives Act, the Green Vehicles Incentives Act, at the Electric and Hybrid Vehicles Incentives Act. Maliban sa free charging, nais din ni Aquino itulak ang libreng parking, hindi pagiging kabilang sa number coding at anumang traffic management scheme at 5 taong registration. Nagpatupad ng total ban sa deployment ng mga Filipino workers ang Department of Labor and Employment o DOLE sa South Sudan. Sa advisory ni Labor Secretary Silvestre Bello III, sinabi ang deployment ban ay dahil sa tumitinding karahasan sa naturang African country. Dahil sa ban, hindi pa magpoproseso ng mga aplikasyon para sa mga Pinoy na nais magtrabaho sa South Sudan. Nagtaas ng alert level 4 ang Department of Foreign Affairs o DFA sa South Sudan. Sinagot ng grupo ng mga guro ang pahayag na si Pangulong Rodrigo Duterte na ngayong taon na ibibigay ang salary increase para sa mga guro ng bansa. Pagdating ng Pangulo mula sa Russia, tiniyak nito na ginagawa na ng gobyerno ang salary increase para sa mga guro at sa mga kawani ng pamahalaan. Subalit ayon kay Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines, Chairperson Jocelyn Martinez, hindi sila kontento sa bagong pahayag ng Pangulo dahil noong tumatakbo pa lang ito bilang presidente ay pangako na niya ito at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito natutupad. Ang naisan niya ng mga guro na sundin ang kanilang hinihinging salary increase dahil makatarungan nito hindi yung kung ano ang gustong ipatupad ng gobyerno. Lalaki arestado sa pagtutulak ng droga sa lungsod ng Tacurong sa Sultan Kudarat. May detalye si Michelle Pioquinto. Tinbog sa isang drug buy-bust operation ng Davao City PNP ang isang lalaking tulak at gumagamit ng illegal na droga sa bahagi ng Purok 6, Barangay Poblasyon, Davao City. Kinilala na huling suspect na si Erwin Lucero Echavarri, alias Lakay, 43 anyos, may asawa, isang tricycle driver at residente ng Dolores Subdivision, Purok 8, Barangay Poblasyon na nasabing lungsod.
Nakuha sa suspect ng isang sachet ng pininiwalaang shabu at ang 500 pisong marked money na ginamit ng nagpanggap na pusher buyer. Aminado naman ang suspect na gumagamit ito ng illegal na droga. Sa ngayon ay nakakulong na ang suspect at nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Eagle News, Agila Michelle Pio Quinto, I'm 1 with 25. Pagdiriwang ng National at World Teachers Day ginanap sa Cagayan de Oro City. May detalye si Dia Marni Bazar. Sabay na isinagawa ng Department of Education o DepEd ang pagdiriwang National Teachers Day at World Teachers Day sa Cagayan de Oro City. Ang dobleng selebrasyon ay nagsilbing community activity para sa National Teachers Month na nagsimula noong September 5. Nagtipon-tipon sa Limcat Kay Atrium ang mga opisyal ng DepEd at makinatawan mula sa 17 rehiyon ng bansa. Sa kanyang keynote speech, binigyang pugay ni Education Secretary Leonor Briones ang may 800,000 mga guro sa bansa. Inanunsyo rin ang posibleng pagdaragdag ng mga posisyong Teacher 4 hanggang Teacher 7 sa teaching force. Nanawagan din ng kalihim sa mga guro na lagi isalang-alang ang kapakanan ng bayan sa pagtupad nila ng kanilang mga gampanin. Bilang bahagi ng pagdiriwang, nagtayo ng mga Teachers Fair booths kabilang ng booth ng PhilPost kung saan napagkalooban ng mga guro ng National Teachers Month stamps. Nagkaroon ng cheering competition ng mga division school officials mula sa Region 10, ang host region at 5 pang region sa Mindanao. Tapok din sa okasyon ng Teachers Got Talent at isa sa napiling top 10 finalists ay si Joshua Ginaldo ng Misamis Occidental National High School sa Roqueta City na nag-saxophone rendition. Kabilang din sa mga naghandog ng special performance ay ang Kanta Quieta, ang choral group na nasabing paaralan. Para sa Eagle News, Dia Maribazar, I'm 1 with 25. Multi-member at 5 supporters nito sumuko sa pamahalaan. May detalye si Eric Bachiller. Isang Dawla Islamia multi-terrorist at 5 supporters ang kusang sumuko sa pamahalaan sa pamamagitan ng 49th Infantry Battalion sa Lumba, Bayabaw, Lanao del Sur. Si Pakalinog Bantog Garanao, 32 anyos, sakop umano ni Madi Maute, sub-leader na napatay noong Marawi Siege, ay sumuko kasama ang kanyang mga supporters na sina Monid Padati, Batalo Hajikaya, Tukiin Kuaro, Miki Hajikaya at Mobarak Hajikaya. Kabilang na isinuko ang kanilang mga baril na isang M16 rifle, isang KG-9 submachine gun, mga magazine at mga bala. Ang nasabing pagsuko dahil na rin sa pinaigting na kampanya kontra terorismo ng pamahalaan at sa walang puspos na pag-iikot ng mga kasundaluan sa kabundukan upang maalis na ang puwang ng mga rebelde at nang hindi na sila makapag-operate pa. Nagpapasalamat naman si Colonel Jose Maria Cuerpo II, Acting Commander ng 103rd Infantry Brigade, sa mga LGU na patuloy na sumusuporta sa kanilang layunin na tuluyan ng makamit ang kapayapaan sa lugar. Para sa Eagle News, Eric Bachiller, I am 1 with 25. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. Epektibo na kaninang alas 6 ng umaga ang ikalawang sunod na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa abiso ng lahat ng kumpanya ng langis, piso ang bawas sa presyo ng kada litro ng diesel habang 80 centavos naman ang tapyas sa kada litro ng gasolina. Ang Petron, Flying V, Chevron, Caltex at Shell ay may bawas ding 1 peso and 15 centavos sa kada litro ng kanilang kerosene o gaas. Nauna nang nagpatupad ang Phoenix at Clean Fuel ng rollback noong Sabado at Linggo na sinundan ng Chevron kaninang hating gabi. Simula noong October 1st, umabot na sa 2 pesos and 25 centavos ang natapya sa presyo ng kada litro ng gasolina at 1 peso and 60 centavos naman sa kada litro ng diesel. Tag-isan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports. Nanindigan si Mexican boxer Saul Canelo Alvarez na hindi na kailangan pa ang isang trilogy fight kontra kay Gennady Golovkin. Tugon nito ni Canelo matapos magwagi si Golovkin laban kay Sergey Derevyanchenko sa pamamagitan ng unanimous decision sa naging bakbakan nila
nitong linggo. Ayon kay Canelo, hindi kailanman sasapat ang naging tagumpay ni Golovkin kay Derevyanchenko upang magkaroon sila ng rematch. Matatanda ang unang nagharap sila ni Golovkin at Alvarez noong 2017 kung saan nauwi ito sa controversial na draw. Sa muli namang pagtutuos ng dalawa ay nanaig si Canelo sa pamagitan ng 12-round majority decision. Balitang Pangkalusugan. Kataka-taka. Kagulat-gulat. Balitang pambihira. Retired U.S. Secret Service dog na si Hurricane lumipad ng Britanya para tanggapin ang iginawad na Bravery Award ng UK's leading vet charity dahil sa ipinakitang outstanding devotion to duty nito. Si Ces Alvarez sa detalye. Ginawaran ng Bravery Award ng Britanya ang retired U.S. Secret Service dog na si Hurricane. Ito ay nanungkulan sa panahon ni former U.S. President Barack Obama. 5 years ago, isang attacker ang nagbalak pasukin ng White House kung saan nasa kanyang opisina si Obama. Ngunit dahil sa ginawang panghaharang ng asong si Hurricane, ay siya ang nagtamo ng injuries na naging dahilan ng kanyang retirement nito lamang September 2019. Dahil sa ipinakitang katapangan ng asong si Hurricane, ay binigyan siya ng prestigious award. Sa gala ceremony na isinagawa sa London, ay kinilala ng Britanya ang asong si Hurricane kasama ng kanyang hunter officer, Marshal Mirachi. At dahil sa Britanya ginanap ang seremonya, ay binigyan ng British Airways ng VIP treatment si Hurricane. 2014 nang simula ng People's Dispensary for Sick Animals o PDSA na siyang leading vet charity ng Britanya ang paggagawad ng awards sa mga natatanging aso at si Hurricane ang ika-31 recipient at kauna-unahang international dog na binigyan nila ng pagkilala. Para sa Eagle News, Ces Alvarez, and I'm one with 25. Good job, Hurricane! Congratulations! At yan ang naging kabuuan ng ating mainit na balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Magandang umaga, ito si Mylene Mariano Rivera and I am one with 25. Susunod ng programang Saganang Mamamayan kasama sina Congressman Dante Marcoleta at Jen Subarjaga. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service.